Hi everyone! Continue tayo sa ating lesson. This is grade 6 math, quarter 4, module 2, lesson 1. Ang lesson 1 is reading and interpreting electric meter. So ang lesson 2 natin is reading and interpreting water meter. So ngayon ang gagawin natin is electric meter muna. So ito is tinatawag nating analog meter at pagkatapos ang unit na ginagamit sa electric meter is kilowatt hour. So, ito yung unit na gagamitin natin sa ating electric meter. Sa analog electric meter, meron tayong makikitang 5 dial. So, this is dial A, dial B, dial C, dial D, and dial E. So, pansinin nyo dito sa ating dial A, so ang number niya is pa-clockwise, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang second dial or ang dial B is pa-counterclockwise or kapag i-clockwise mo siya pagbasa, 0, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And then, ang next naman is clockwise. Pagkatapos, ang next is counterclockwise. And ang last is clockwise. Meron tayong rules sa pagbasa ng ating electric meter. So, ang unang rule natin, rule number 1, start reading from left to right. So, mag-start tayo dito sa left, papunta tayo sa right. So, ngayon is basahin na natin itong ating electric meter. Ang first dial natin is saan siya nakaturo? Sa 1. So, ang first dial natin is nasa 1, ang second dial is nasa 2. And ang third dial or dial C is nasa 6. Ang next is nasa 2. And then ang last is nasa 0. So ganyan pagbasa. This is our rule number 1. Dapat unahin mo ang left papunta sa right. Rule number 2. Ang rule number 2 natin, if the pointer is between the two numbers, always take the lower number. So ito yung pointer natin. Ito yung tinatawag nating pointer. Ito. Kapag daw ang pointer natin is in between sa dalawang number, ang gagamitin mong number is yung maliit na number. For example, itong first dial natin, saan siya nakaturo? So, nakaturo siya sa 1. So, isulat natin kasi ang first rule natin, uunahin natin ang nasa left pagbasa. So, unahin natin dito si left. So, 1 ang kanyang, sa 1 nakatutok ang kanyang dial. And then, ang second dial natin is saan nakatutok ang ating dial, ang pointer. Nasa 2 at sa 3. Pero, mas malapit siya sa 3. Pero kung ang rule natin dito sa number 2 is always take the lower number. So, ang ilalagay natin is ang 2. Kasi mas maliit si 2 kaysa sa 3. So, 2. And then, ang third dial natin, between 6 and 7, again, ang isusulat natin is ang maliit na number. So, si 6 ang isulat natin. Next dial is between 5 and 6. Mas malapit siya kay 6. Pero ang rule natin, isulat natin ang maliit na number, which is 5. And the last dial is a 0, nakalagay ang pointer. Dahil tapos na tayo sa rule number 1 at 2, ngayon naman is sa rule number 3 tayo. So, ano yung rule number 3 natin? If the pointer falls between 9 and 0, write down 9 and reduce the reading you have already taken for the dial on its left by 1. Ibig sabihin, kapag ang pointer natin is nasa gitna ng 9 at 0, ang isusulat natin is 9. Pagkatapos, i-reduce natin ang dial na nasa left niya by 1. So, for example, itong first dial natin, saan nakatutok ang ating first dial? Sa 1. So, isusulat natin dito 1. Dito sa pangalawa, nasa 2. Sa pangatlo is between 5 and 6. According to our rule number 2, ang isulat natin is ang maliit na number. Ang maliit na number natin is, si 5 ang isulat natin dito. And then dial number 4, saan siya nakasulat? Between 0 and 9. According to our rule number 3, kapag between 0 and 9, ang isusulat natin is si 9. Pagkatapos, ang gagawin natin sa dial na nasa left side is i-reduce natin into 1. So, ibig sabihin si 5 is magiging 4. So, si 5, gawin nating 4 kasi mag-reduce tayo ng 1 kasi between 0 and 9 yung nasa 4th dial natin.
And then last is nasa 0. Ngayon, dahil alam na natin kung paano magbasa ng electric meter, so meron tayong example dito kung paano natin kukunin ang ating electric meter or ang ating kilowatt na na-consume. So meron tayo ditong present reading at previous reading. So sa pag-solve ng kilowatt na na-consume natin, ang ating previous is i-subtract natin sa ating present reading. So basahin muna natin itong ating electric meter. So, ito yung ating present reading, itong nasa taas. So, ang first dial is nasa 0. And then, ang second dial is nasa between 2 and 3. At ang ating rule number 2, ang isusulat natin is ang maliit na number. So, ibig sabihin si 2 ang ating isulat. Oops. Okay. 2. And then, ang third dial is between 8 and 9. Ang rule is ang maliit ang isulat. So, 8 ang isulat natin. And the next is 4. And last is 5. So, ang reading natin sa present reading is 0, 2, 8, 4, 5. Sa previous reading naman. So, ang previous reading natin is nasa 0 ang first dial. And then, ang second dial is nasa 2. Oops. And then, ang third dial is nasa 4. Ang fifth is between 1 and 2. And according to our rule, ang isusulat natin is ang maliit. So, 1 ang ilagay natin. And then, last is between 2 and 3. Again, ang isusulat natin ang maliit. So, 2 ang isulat natin. So, ang reading natin dito is 0, 2, 4, 1, 2. Dahil may present reading na tayo at may previous reading, so ang gagawin natin para makuha natin ang kilowatt hour na na-consume natin, i-minus natin itong previous sa ating present. So, uunahin natin si present. So, that is 0, 2, 8, 4, 5. I-subtract natin ang ating previous, which is 0, 2, 4, 1, 2. 0, 2, 4, 1, 2. So, 5 minus 2 is equal to 3. And then 4 minus 1 is equal to 3. And then 8 minus 4 is equal to 4. And then 2 minus 2 is equal to 0. 0 minus 0 is equal to 0. So, ibig sabihin, ang na-consume natin is 00433 kilowatt hour. So, ito na yung sagot natin. Another example kung paano natin basahin ang electric meter at kung paano i-compute kung ilang kilowatt hour yung nagamit natin na electricity. So, meron tayo ditong present at meron tayong previous dito sa baba. So, basahin na natin ang ating present. Unahin natin from left to right. So, uunahin natin dito sa left. So, ang kanyang pointer is between 1 and 2. Ang isusulat natin ang maliit na 1. Oops, bakit ayaw? Ayan. And next is between 7 and 8. Kahit na mas malapit siya sa 8, ang isusulat natin is ang maliit. So, 7. Next is between again 7 and 8. 7 again. Pagkatapos 0, between 0 and 9. So, ang gagawin natin is 0 and 9 ang isusulat natin si 9. Pagkatapos ano yung gagawin natin? I-reduce natin ng 1 ang nasa left side niya. So dahil 7 ito, gagawin nating 6. Okay? So naging 6 si 7. And ang last dial natin is 4. So dito naman tayo sa previous reading. Ang previous reading is nasa 1. Ang first dial. Ang second is between 3 and 4. So, si 3 ang isulat. Tapos, ang pangatlo is between 5 and 6. Si 5 ang isulat according to our rule number 2. And between 1 and 2, si 1 ang isulat kasi mas maliit si 1. And then last is 0. Okay, so meron na tayong present reading 17694 at ang ating previous is 13510. So ngayon is i-subtract na natin ang ating previous reading sa ating present reading para makuha natin kung ilang kilowatt hour yung nagamit na electricity. So 17694 subtracted by 13510.
Okay, so isubtract na natin siya. 4 minus 0 is equal to 4. 9 minus 1 is equal to 8. 6 minus 5 is equal to 1. 7 minus 3 is equal to 4. And then 1 minus 1 is equal to 0. So, ang na-consume natin is 04184 kilowatt hour. So, ito yung na-consume natin na electricity base sa ating previous reading at sa ating present reading. Reading and interpreting water meter. Meron tayong dalawang klase ng water meter. So, meron tayong tinatawag na analog meter. Meron kayong makikitang 4 na dial. So, ito yung tinatawag nating analog meter. Meron namang digital meter na merong 7 dial. So, ayan, diretso na number yung makikita nyo kapag digital meter ang gamit nyo. Ang unit naman na ginagamit natin sa water meter is cubic meter. So, ito yung unit na gamit natin kapag water meter ang pinag-uusapan, cubic meter. Meron tayong mga rules na i-follow sa pagbasa at pag-interpret ng water meter. Ang first rule natin is to get the exact meter reading using the analog meter, start from right to left. So, saan tayo magsisimula sa pagbasa ng ating analog meter? Galing dito sa right, papunta sa left. So, ibig sabihin, uunahin natin pagbasa itong dial na nasa right. Okay, so saan naka-point ang ating pointer? Between 1 and 2. Malapit siya sa 2, pero kagaya ng rule natin sa reading electric meter, kung saan ang mas maliit, yun ang isulat natin. So, since mas maliit si 1, kasi kahit na nandito siya malapit sa 2, hindi pa siya umabot sa 2. So, ibig sabihin si 1 yung isulat natin. So, 1 ang ating isusulat dito. And then, ang second dial natin is nasa 4. Okay, so 4, dahil sa 4 siya nakaturo. Ang third dial is between 2 and 3. Hindi pa siya umabot sa 3, so si 2 ang isusulat natin. And then, ang last dial is between 6 and 7. Hindi pa siya umabot sa 7. So, si 6 yung isusulat natin. So, ngayon, paano na natin isulat ang ating reading sa ating analog meter? Based sa ating rule, na uunahin natin pagbasa ang right to left. Pagsulat natin, ang reading natin dito is, saan yung unang isusulat natin? Si 6 ba o si 1? Si 1. Kasi according to our rule, uunahin natin ang right papunta sa left. So, si 1... Ang kasunod ni 1 is 4, ang kasunod ni 4 is 2, and then last is 6. So, ganito pagkasulat ang water meter natin. Okay? So, 1, 4, 2, 6. 1, 4, 2, 6. Sa digital meter naman tayo, paano natin babasahin ang digital meter? To get the exact meter reading using the digital meter, start from left to right. So, kung yung analog meter natin nagsimula tayo sa right, papunta sa left, ngayon naman si digital is magsisimula tayo sa right, sa left, papunta sa right. So, meron tayong 7 dials. Kokopihin lang natin ang ating mga number. So, that is, ang reading natin dito is merong 3 0. Ang isusulat natin is itong 1. Bakit ayaw? 1, pagkatapos 3, 3, 2. So, ang reading natin is 1, 3, 3, 2. 1, 3, 3, 2. Okay? So, yun ang pagkakaiba ng analog meter at digital meter. Kapag si analog, magsimula ka sa right, papunta sa left. Si digital naman, magsimula ka sa left, papunta sa right. So, huwag kayong malito. Next rule. To get the actual reading in cubic meters, multiply the numbers that appears by 1 over 1,000 or 0.001. So, para makuha mo daw siya ang iyong consumption sa tubig ng cubic meter, ang gagawin mo is ang iyong reading, for example, itong ating digital reading, okay, so 1332. For example, ito, ang gagawin natin kay 1332, wait lang, okay, ayan. So, ang gagawin natin kay 1332 is i-multiply natin sa 1 over 1,000 or 0.001. So, meron tayo ditong 1332 na reading. Ang gagawin natin is i-multiply natin siya sa 1 over 1,000. So, 1,332 times 1 equals 1,332. Kapag whole number, automatic, meron siyang denominator na 1. So, 1 times 1,000 equals 1,000. And then 1,332 divided by 1,000 is equal to
1.332 cubic meter. So, ibig sabihin, ang reading natin sa ating digital meter na 1332 is equivalent to 1.332 cubic meter. So, ito na yung tama natin. Ito na yung actual reading natin in cubic meters. Okay. So, kung i-convert naman natin siya into liter, kung ilang meter itong ating 1.332 cubic meter, alam natin na ang isang cubic meter is equal to 1,000 liter or ang 1 cubic meter is equivalent to 1,000 liter. So, dahil ang ating cubic meter dito is 1.332, so 1.332, i-multiply natin sa 1,000 times 1,000 is equal to 1,332 liter. So, ibig sabihin, ang katumbas ng 1.332 cubic meter is equal to 1,332 liters. The last three digits at the right show the fractions of cubic meters of water consumed. Ibig sabihin, itong last three digit natin dito sa right, so ito yung nasa right natin, this is our last three digit. Ito yung nagpapakita ng fractions of cubic meters of water. So, pwede nyo na siyang hindi i-divide ng 1,000. Diretso na lang kayo mag-count ng tatlong decimal points. So, 1, 2, 3. Automatic na yan. Ang sagot nyo is 1.332 cubic meter. Kung i-convert nyo naman siya into liter, so mag-count lang tayo ng tatlong decimal points. So, 1, 2, 3, magiging 1,332 liters na siya. So, ganun lang kadali para hindi na kayo mag-multiply at mag-divide. To get the water consumption, simply subtract the previous reading from the present reading. So, ibig sabihin, para makuha natin kung ano yung water consumption natin, isubtract natin ang ating previous sa ating present. So, meron tayong example dito. Ito yung ating present reading. Basahin natin ang ating analog meter. So, saan tayo magsisimula? Sa right. So, dito tayo magsimula sa right. Saan nakatutok ang ating dial? Nasa 5 kasi hindi pa siya umabot ng 6. So, isulat natin si 5. The next dial is nasa 6. And then sa next, between 1 and 2, pero hindi pa siya umabot sa 2, so 1 ang isusulat natin. Sa last dial, between 3 and 4, hindi pa umabot sa 4, so 3. Okay, so meron na tayong reading, 5, 6, 1, 3. So, isusulat na natin siya. So, uunahin natin ang nasa right, that is 5. Next is 6. Ay, anong nangyari? 6, and then 1, and then 3. Okay? So, 5, 6, 1, 3. Ngayon, pupunta naman tayo sa previous. Magsisimula ulit tayo sa right. So, ang first dial is nasa 5. Ang second is between 4 and 5, pero hindi pa siya umabot sa 5, so 4 ang isusulat. Ang third is 2 and 3, so si 2 ang isusulat. Ang fourth is between 6 and 7, so 6 ang isusulat. Ngayon is isulat na natin ang ating previous reading. So meron tayong 5, 4, 2, 6. So 5, 4, 2, 6. Okay. So meron na tayong present at previous. Ang present natin is 5, 6, 1, 3. Ang previous is 5, 4, 2, 6. Ang gagawin natin para makuha natin ang ating water consumption, i-subtract natin ang ating previous sa ating present. So, i-subtract na natin sila. 3 minus 6 cannot be. Borrow 1 from 1. So, si 1 is magiging 0. Si 3 is magiging 13. So, 13 minus 6 is equal to 7. And then, 0 minus 2 cannot be. So, mag-borrow naman siya kay 6. Si 6 magiging 5. Si 0 magiging 10. So, 10 minus 2 is equal to 8. And then, 5 minus 4 is equal to 1. And then 5 minus 5 is equal to 0. So, meron na tayong sagot, 0,187. Dahil ang last three digit natin is nagpapakita ng fraction, therefore, ang na-consume na water in cubic meter is equal to 0.187 cubic meter. Or, kung sa liter natin siya ilagay, so magiging 187 liter. Example naman tayo sa digital meter. So, meron tayong dalawang example dito. Ang digital meter, pagbasa ng digital meter is from left to right. So, ang gagawin natin, isusulat lang natin ang numbers. So, ano yung reading natin dito sa first example? 0.5
0.501. And then into liter is 501 liter. So, ang example number 2 natin is 1, 2, 3. Ibig sabihin that is 2.473. Or kung sa liter natin siya ilalagay, that is 2,473 liter. Bakit naging 0.501 ang ating first reading sa ating digital meter? Kasi 501 divided by or times 1 over 1,000 is equal to 501 times 1 is equal to 501 over 1,000. So 501 divided by 1,000 is equal to 0.501. Or simply, i-count nyo lang kung ilang zero meron tayo sa baba. So 1, 2, 3. So ang gagawin nyo dito sa taas is mag-count kayo ng decimal point 1, 2, 3. So ang sagot is 0.501 cubic meter. Ayan. Para hindi na kayo mahirapan. And then, paano siya ulit going liter? So, ang gagawin mo is 501. I-multiply mo ng 1,000. So, 0.501 times 1,000. Ilang zero meron tayo? 1, 2, 3. So, i-move mo lang yung decimal point pa right. So, 1, 2, 3. So, that is 501 liter. So, ganyan lang kadali. That's all for today's video, guys. See you in our next lesson. Bye!